What's up guys and welcome back to my channel Episode na ito ay tuturo ko po sa inyo kung pa paano gumawa ng personalized logo gaya nito Yan, nagamit ng inyong mobile phone So, click nyo muna ang subscribe at panoorin ang video na ito Guys, bago tayo mag-start ng logo making, So buksan nyo muna ang inyong Play Store at i-download ninyo ang tatlong apps Background Eraser Photolab at ang KineMaster or ang KineMaster. So pagkaya rin at na-download nyo na at mag-start na tayo. Let's go! Okay guys, so bali unahin natin ang Background Eraser. Actually, marami naman tayong pwedeng i-download na Background Eraser. So ito, i lang natin ng photo. And then, doon sa ating uh, files. Okay. Yan ang gagawin kong logo. Okay. So, buburahin natin ang background. Actually, pwede po natin gamitin ang auto at yung magic. So, ako, ginawa ko ay... Uh, manual erase para sure na accurate ang pagbura ko ng background okay gawin natin dahan-dahan ayan actually guys ang daming apps na po pwede i-download marami tayong po i-download na photo editor sa play store natin So ayan, dahan-dahan, walang kukurap, walang hihinga. Ayan. Medyo bilisan lang nating kaunti. Okay, so tiyagaan lang guys. Tiyaga-tiyaga lang sa paggawa nito. Kasi mamaya gagamitin natin 'to para i-vector siya. Okay. So wag po kayong maiinip. Ito ay para sa mga matitiyagang gumawa ng logo. Yan. Okay, sa kabila. Ayan. So, senior cut ko na guys. Ayan. Bali yan siya. Ayan siya. Ngayon, ah, uh, pwede na po natin siyang i Yung po ang upper right side. Yung parang disket. And then, yan. isa-save na siya. So, meron na kayong PNG picture. So, ang susunod natin gagamitin guys ay ang Photolab. Yan. So, upload tayo ng PNG picture na ginawa natin kanina. Close lang natin ang uh, commercial, mga ads. Yan. So, ito ang napili ko. Okay. Ito ang PNG natin na ginawa natin sa background eraser. So, close lang natin to Ignore lang natin. Yan. So, ito na processing na siya guys tignan nyo kung anong mangyayari so ayan so the accurate yung cutting ng picture so labas tayo ulit kukuha ko ng ibang effects doon ko ipapasok ang PNG natin para buo yung picture at hindi siya putol napansin nyo kanina yung sa muka. kulang ang crop nya Or, uh, sobra. Hanap tayo ng effects. Effects. Sorry. Nasaan na ito? Yan. Click nyo lang yan. Then, click nyo yung picture na PNG. Then, yun na siya. Processing. And then... Hintay, hintay lang tayo guys. Almost done na. Boom. Yun siya. Ang ganda guys. Charan. <laughs> okay, got it. Pwede na natin siyang i-save. Save to device. Close lang po natin yan. So yan, save na siya. Naka-green. Back tayo balik tayo dun sa effects kanina yan ngayon ipasok natin ang ginawa natin close lang yung ads na yan guys ignore nyo lang yan ito na processing na processing Almost done. Malapit na. Yan. Bali guys, ikakarap natin ulit ito. Tatanggalin ulit natin ang background. Got it. Save natin ulit. Save to device. Close lang natin ng ads. And then save na siya. Yan, naka-green na. Skip lang po. Kung gusto niyo mag-rate, pwede nyo i-rate. Back tayo. Okay, balik tayo sa background eraser. Okay, load ulit ng photo. Pagka-load ng photo, ulitin lang natin kung ano ang pr procedure kanina. So, punta tayo doon. Image, images. Hanapin natin ang file kung saan isenave ang background eraser. So, ito po ang ginawa natin kanina. Ayan. So, close uh, bubray natin ulit ang background. Ginamit ko ang magic, tingnan nyo ha. Ah. Sumobra, di ba? Napansin niyo guys. Ayan siya guys, pag ginamit nyo ang magic. Ito ang sinasabi ko na hindi siya nagiging accurate. Ayan, sumusobra ang cut niya sa pagtanggal niya ng background. So, kaya mas gusto ko ang manual. So gamitin din natin ng auto. Ayan, pag auto, tapat nyo lang ang cross doon sa kulay na gusto nyo burahin. Ah, parang target. Parang sa sniper lang ah. Ayan. Ah, tapat nyo lang doon ang cross doon sa kulay na gusto nyo burahin. Ayan. Zoom natin. Okay. Sabi ko sa inyo eh, tsatsagayin nyo talaga ito. Pero sana guys, may natutunan po kayo sa aking tutorial na ito. Okay. Erase. Okay, gumamit tayo ng manual. Ops. Oops balik yan dahan dahan lang para swabi guys para malinis ang cut nya yan ganyan ako gumawa ng logo Dahan-dahan lang. busisi talaga. Pero pero worth naman pagkayari pag natapos natin siya, guys. Ah, burahin natin yung kaunti doon. Madaling gawin ito do sa mga may tablet na malalaki. Kasi kitang-kita mo yung ini-erase mo. Madali mo siyang makita. At mabilis. Yan. Habang wala tayong laptop, pwede ito guys, alternative. Panggawa ng uh, vector sa mga picture ninyo. At marami kayong mapipiling design. Hindi ko sinasabi na mahusay ito. Pero mas okay pa rin talaga guys ang uh, digital art. Pero since wala naman yung laptop na magamit. So ito muna ang alternative natin. Okay guys. Ang huling apps na gagamitin ay ang... Kini Master. So start tayo na Kini Master. So maglalagay muna tayo ng flat background, mga kaibigan. Yan, so pupunta ako doon sa download. So ang pipiliin ko ay green. Ayun. So ginawa akong background ay green. Pupunta tayo sa layer, media. Then hanapin natin na uh, gawa muna tayo ng uh, background pang background sa logo para i craft Punta tayo sa mask. Okay. Yung round shape, piliin natin. Okay, i-adjust natin. Check. Okay. So, ayusin muna natin. Check. Actually guys, enjoy to. Enjoy to habang ginagawa. Nakaka-enjoy siya. Oke, okay, kota blue background. Crop natin siya. So round shape. Oke. Okay. So ilagay natin sa likuran ng yellow or ng orange background. Send to back. Oke, okay, nilagay lang natin sa dyan. Ayan. medyo i just adjust lang natin guys yan pag satisfied na kayo ay pwede nyo nang i-final okay punta ulit tayo sa layer media at kuhanin na natin ang ginawa nating ah, uh, vector yan So, i-replace natin siya. Kailangan din natin i-crop to, guys. Yan. Crop. Mas plain natin yung round shape para lumapat siya doon sa background niya. Yan, so bali galaw-galawin lang po natin. Okay. Adjust lang natin. Okay. Yan. So nilaps ko siya ng kaunti dun sa round Para medyo may dating siya Ayan Lapat lang natin guys Okay yeps Ayan Ayan So, lalaro-laroin lang natin siya, guys. Okay, lakin natin ng konti ang logo natin. Ayan. Click check. And then, lakihan din natin ang ating PNG. Yan, click check ulit. So, layer. At, lagyan na natin ng text. Text title. Yan. Adjust lang natin. Pili tayo ng font size or font style. Sorry. Check Roboto Italic. Ayan. Bagoy natin ang kulay. Gawin natin blue. Ayan siya. Lasog natin konti. Lakyan ng konti. Okay. At send backward. Ayan, para nasa likuran siya ng picture. Balitan natin ulit ng kulay. Outline, lagyan natin ng outline. Okay. Okay. Yellow orange outline. Liitan natin. So, yun ang adjustable niya. Click check. Ayan po siya. Mga kaibigan. So, doon sa logo ko ay parang yellow-orange ang text. Ano kaya? Palitan kaya natin. Ayan. Tapos ang outline naman niya ay blue. gawin natin blue. Yan. Yung kasi ang nasa logo eh. Click check. Yan, yan siya. Click check ulit. Mag-type tayo ng V. Second V. Yan, capital natin. Okay. Adjust. Lagi natin dyan. RTV. Para medyo may dating ba? para maiba yung ibay natin ang kulay niya. Adjust just natin. Kulayan natin ngayon na red. Check. At syempre, ilalagyan din natin siya ng outline. Syempre, ganun din sa kulay ng outline ng art. Adjust lang natin ang ating Outline. Okay. I-adjust lang natin. Check. Klik lang ang check at Ano pa ba? Mag-type na tayo ng RTV blog channel. Type natin ang blog channel. Capital. Okay, blog channel ok yan i-adjust lang natin baba natin font gawin natin orbitron bold ok so yan po check kung final na So, ang kasunod, click natin ang text. Baguhin natin na uh, <coughs> proper lang natin siya. Proper name. Proper name lang. Ayan. Just lang. Okay. Okay. Ah. Uh, lagyan natin siya ng outline. Sige so, natin blue ang outline niya. Adjust natin ang size ng outline. Click check. At layer. Lalagyan natin siya ng uh, background color. Okay, red. Ito. Actually, di-download ko lang yan guys eh. So, ikakrap natin siya. Kailangan natin siyang ikrap. Yan. oh yan. Basta sundin nyo lang ang aking hintuturo guys. para mas madali nyo pong maunawaan. Send natin sa backward. Send ulit natin sa back. Okay, check. Send to back. At yan, tapos na ang ating logo. Para may save to guys, ay pindutin natin ang capture and save. Yan. Pag napindot natin ng capture and save, automatic guys, save na yon sa ating gallery. So, hanapin natin ngayon. Hanapin natin ang capture. Yun ang capture. Okay. So, yan na po siya guys. So, meron na tayong logo. Sana po ay nag-enjoy kayo sa sinagawa nating logo tutorial making. At sa mga susunod na pagkakataon, ang ituturo ko naman ay ang pagpapagalaw ng logo. So kung bago palang pa lang sa channel na ito, i-hit nyo lang po ang subscribe. At syempre, i-likes nyo na rin po. At mag-comment na rin kayo. At syempre, huwag nyo kalimutang i-share. Yan. Di ba baby ko? So magandang araw po sa inyong lahat. At asahan ko po na sana ay magkasama-sama po tayo sa mga susunod na episode at bye-bye. Bye-bye ka anak. Naantok na ang baby ko.